lumaki na sa pagkakaano, patubig sa abono. Kita-kita na yung ano, ebidensya. Alam ka mati. Nabingin mo mura na ito. Kaya kasi para pakabatak po sa malumod. Ang meron pang oras na siya, ready. Wow! Sumilan to po? Bilang mo mag-langis ka mo pang oh, yan eh, Mon. Wow. Hindi ka pa mo, ah. Hindi na lang po. Pwede ka magagawa ko niyan. Anong kamatis natin? Ano kayo siya, partner? Kaya bakit niya doon na magkabisit na naman. Nang gabi, umulan? Oo, wala. Kanina, malakas. Kaya lang, padis lang siguro yun. Ba, medyo nabasa din yung ano, yung lupa. Oh, ito na po yung mga halaman natin. Okra. Pampanilaw ng bulsa. Wait lang. Magsasalamin muna ako, siyempre. Pogi points. Walking muna tayo. Ay, tan diesel conscious line eh. Pakibaba mo na. Tara. Ayos ang ginawa niya. Oh, ito po yung balag na tinatawag. Ito po yung apalya. Kumukulay-tay na. Oh, ano masasabi mo ngayong araw na to, Idol TikTok? Magandang araw naman ngayon. Oh. Tanim mo ito. Saan tinanim? Ito. Okay. May lumusok na. Di pa, kapon pa lang. Pinanida kasi, di ba, basang-basahan, baka ikaw yung binira. Kaya pala nagkulang konsyal. Kala ko 3 lang span, 5 pala linagay. Pwede naman yan kasi. Tama yan. Naman sila nagsusuli. Oo. Diretso lang yan. 20. Dikit. Pero nakarating hanggang doon sa dulo. Ganyan lang ho yun. Puting ano. Taro, dito wala pag halimbawa, ito lang. Bibili pa tayo. Mahal ang kilo, 20, sayang. 2 kapaya lang, 1 kilo na may yun. Boss Architect, kape na tayo. Huwag ka mong bibili ng yung Maganda ang panimula mo. Magaling ka pala. Hoy, good morning Idol TikTok. Ano? yung isang nabono na uri benta. Uri yun na lang. Bilhin natin. Sobra. Sobra yung isang uri yun na lang. Ang laki na po, oh. Ang laki na ng mga okra natin. Farming is life. Ito po ang kagandahan na may farming. May pinapasyal-pasyalan ka. Nakakapag-exercise ka. Ito araw-araw dito po kami sa farm. Del Mundo Farm. Yun na lang kami maghapon. Presko pa. Presko. Tignan niyo po ang mga talim namin okra. Lumaki na. Wala po talagang gabi masarap. Ang ganda. Si Boss Apple gusto niya yung okra. Marami palang benefit sa katawan to. Na. Malaki na po ang ating mga sweet tamarind. Yan. Kaya nga yung tinanggal mo isang sanga, mas malaki pa siya. Kaya siyempre doon tayo sa mali, lalaki yun eh. Siyempre mamimili kang isa. Pero tumangkad naman na kaysa sa dati. Hindi na mamatayan, no? Mamatay lang yan kung papatayin mo na. Oo. Diretso na. Ba, tuwan-tuwa din yung mga buko
Sigurado na tubigan. Dito, sila piniligan ko. Doon na, natubigan na. Oh, 5 balik ka pa rito, exercise na. Sabi mo ano lang hapon itong kalabate. May bayan. Amin na bono ya. Ano payan? No, mama lang ako, tikot-tikon mo lang na. Gandang tignan, no? Ang dami. Na. Mahirap na pa. Ano? Nandiyan na dyan. Mag-apon na dyan. Yung gabi. Pagka may bunga na. Ito na po yung kalabasa. Pampalinaw ng mata. Ang mata. Pampalinaw ng bulsa. O, sa kabilang lane. Sa mispan. Ang ganda. Bimbaga rito hindi pa nabo. Hapon yung ano natin at Malabong na, oh. Lumalabas na sa kanilang mga balanga. yung hanggang sa patubig hanggang dito medyo maliit pero dito Tumalab yung ano, yung pesticide. malis yung ano Natanggal na. ito. Kaso yung nabubuts na naman yung ano yung mga insekto na tango yung dilaw na kulay Oh, yun ang naninira. hindi na maaga pumunta ako Nakita mo. o mamayang Tirahin mo. hapon titirahin ko na naman Oh, o tingnan mo masaya na yung ano masaya na sila. wala na yung uod Yung uod. ito lang Ito, ba't hindi ka lumaki? ito lang Anong ginawa mo? Itong lane na to, Shal. o yung Oh, ito pong lane na to, nagmana kay Conshal, di lumaki. kasi wala naalis yung Sustansya. na lupa dyan no tingnan mo dahil nagpapatubig ako hanggang dyan lang yung os babalik lang dito yung tubig lubog na yan Oh, sabi natay ko gumawa ng maraming osidayon hanggang doon nadaanan ko si Dayon eh. tapos yung kamatis kahapon nilagyan ng pusok para hindi matutumba at kabali yung kamatis bate kapamig kape kita koy Kapeta pa. kape po tinapit tara kape ka pa Tara. na abon mo ang dalapangan yung bahay doon guys yung mga mata Anong abono? tara magkape ka pa Tara. Kape mo na, mamaya na yan. Tara na. kape ka pa punta na yan Linagyan nyo ng dahan, no. tubig Hmm. papasok sa ano Basang-basa yung lupa, oh. Buti kompleto na tayo, may makina na, no. Hindi pang spray na tayo, hindi na tayo nag-iiram. kahit anong oras kang mag-spray pwede Sa susunod yan, pag kumita, hose naman ang bibilin, tsaka kondisyon natin yung iseki. itong ganito mais na ilaw na uminira Basang-basa yung lupa, alam basang-basa, malambot, oh. Hindi kulang yung ano, tali. Kaya kulang ang tali, siyan. How? Baka kulang pa yan, order pa ako sa Shopee. kapeta pa Tara, magkapeta pa.
silin. Ito sayang to, oh, yung gilid. Hindi kaya buwan mo kaya. Dapat sunduin ang abono ang kanyon. Kalapad na bulong. Dapat sunduin nyo ang abono ang lala at mga latiban da ka rin. Napunet, malapad na bulong, oh. Kitang-kita mo na, oh. Ang laki na. Ah, okay. Doon sa pagka-spray niya, no. O may yung nag-aalaga po ng kalabasa, Vietnamese, ito. Si Apunet. Wah, Yun yung pula ang boss yan yun eh. na? Yun yung pula. Oo. Parang mo kaya. Kaya Oo. yan pa nga, bakit nung po pa nga develop na niya, pumitagan eh. Andiyan pa? Kanya mong patang na yung mais po palen eh. Oo. Ang parang yung lain mo. Ba? 110%. Kumbaga sa Lucky 9, 9.9. Wapin. Wapin. Ito po yung gumawa ng ano, oh. Balag. Tikmanda na yung kebi ko, pila ng aldo, alo. Magaling ka pala dyan. Akala ko, binibiro mo lang ako. Totoo pala. Isa ka rin yung una. Oo, ang ganda. Maja sa pesan. Oo. Baro, era sayang. Sayang lang niya. Hindi lang Oo. yung mga kung balagya ko. Wow! Wow! May bunga na! Masaya kayo na sa tutusukan. Natutusukan. Sayang mira. Eh, di spray tala. Aroy, kuhanin po to, Shal. Anak po ta, dinali no kanya. Ah, Na? kapeta pa. Aroy, Diyos ko po. Ganun ka rin eh. Wala akong stock diesel. Puta sa lig. Maganda yan! Balik ng buka din eh. Wapin. Oo. Ayun ako, nalala ko kutang pinroning ko. Wow. Kaya ito buhuling makasalilong yan. Nakalubar rin. Pero nilagay na ng ano to? Abono. Abono rin. Very good. Diyan, tetang kamatis sa tinalang makanyan. Tinalang buko. Buko, po, balatenan. Abono mong kuriya kayo din eh. Okay. Dito kura nung ako pasal ko nito. Tinalang buko yan. Ano, para? Ha? Malapit na pala. Mga ano kayo. Service na parang hindi na. Hindi tayo, nagsisimple. Alayo, abano ka namin tan Jerry. Nasa lupong po, nasa balutakan. Sinasakay ko. Matula ka nung obra, tabano wala matunobra. May service daw. Pero may kasamang babae, ewan ko, niyayakap niya. Obra niya ako. Alaya rin obra. Yung siya tana pa na. Oo, magamusal na ako. Alang kamatis, dodo. Wala bang bunga yung ano, kamates? Wala pa. Pipitas ka lang doon, kung may bunga na. Atin na lang kain niya ma. Yung apalya, may bunga na. Hanggang rang kamatis, atin na Ah, lang. meron na. Punguret ang balaselas ka rin. Agyo yun ta. Kaya kung siya lang mangan, may kaya ko, magpinapi ako. Singlayin keng dito. Mata namon. Aman. Na? Oo, lumaki na sa pagkakaano. Patubig sa abono. Kitang-kita na yung ano, ebidensya. Alang kamatis. Nabingin mo mura na. Deskweda po sana pakabatak po sa malumod lang. May pang oras na siya, baby.
Wow. Suminat mo po? Hindi na mo kaya sa mo pagkaon. Oh, yan eh, Mon. Ako yung mga naka. Wow. Ano kape mo? Oh. Hindi na lang buko yan. Paitang magatang mga yan. Anong kamatis na to? Alam niya ka. Ayan kaya tagali doon. Sumo ka, Mon. Kamatis. Sige. Yawa, hoy. Sige, magsigo. Ba? Mangkakoy! Sige. Ay, ito kape mo. Tama yung kape. Sandok na lang. Saan na to? Press one eh. Kasi kaya yun yun. Mayayin ba manindari. Napunlipat sa tutukin. Yung maus ka, lipat Matutog ka. Nakapala sa cellphone eh. Ito mo dyan. Tama mo. Sige. Sige pa ka mag-camping kayo. Butak pa sama ang kanya. Sardinas nila Nelly. Ang yaman. Wow. Alam mo kamatis. Ayan, Ketchup. ketchup. Ano kayo sa paner? Kaya bakit yung yabo na na magsabihin na namin. Dati nga ipitiyo eh. Dito na mo tagal. Niyamis kay sardinas. Ang nasin mo kaibigan na may kukin eh. Ano yan? Asin. Chicken. At yung mungkin ka. Ay, mga kung kamatis. O nga nagisa lang. Oorin mo ya. Oorin mo kaya. Apat. Pulong na ito, maninola po. Apat na posti. Ano? Diba? Sino po? Uling... Oh, tama. Asin. Kaya pa total may kasip-sip niya. Palwal mo itang metong ay itang itang Ano lang yung kape mo? itang Ito na yan. ano Sino lagyan po ko na. naman eh. Gumela. Itang turgamat malaki kaya palumuhan pala. Tapos ang top niya. Ano nga mo kitang-kita na yung kalabasan natin yung nakikita oh. Maradol na itang kalabas. May may abono la. Retang karoon na nila po. May day mo na kayo, no? Maklase na lang. Ali, Nako, hindi ang okra mo. Oh, Magkain na lang. pinapukla. Nanta? Amo. Wala, mabuko na lang. Kabilis na. 40 days na lang. Ano lang, Kailan lang meron ng demon? January? Ano yan, magti-3 weeks pa lang yan. 3 months? 3 weeks? Ay, 3 weeks. Dream siya pa ya. Kira mo Kaya kasi. ba niya? Nakalimutan na lang din, may tanong. Ano ito lang yung YouTube? vlog. Wala niyang... Anyang kasing mati, anyang mati, Dennis, 12. Mahalang akan pa. Kambal. Walang plano to eh. Kambal. Eh, sayang, wala kaming trabaho. 3 months na. Lain na retang banda ka rin, mga retang madagong tagon. Oo nga, Ka 20? Ano yung mura ka relo? Ay, ita pa lang mag 70. Oh, Bilang na 100. how long yun? 100 people. Wala yung dagar na Tagal katagal pa. 70. 70 Ano yan ko naman? rin, pwede na. Kanya man yung kaya mga Reta wala na. mo. Karela, Sorry, kain na. ng sinya mo. Wala yung isipan mo yan ha? Ali, Awa. retang 70. Awag at 70 pesos. Rental differential. Renta mo yung diferensya, ay may paabili kang plastic. Hmm. 70 Kasi pesos. karela 70 piraso eh. 20 pesos. Oh, dagdagan mo yung 30, mag-70 Di ba may na. 50 pesos over naman? Lamang dagdag ka pa mo 30 Kalima mo po lang kasalubungan dapat siguro kanyan. Pero pati yung bundok ay no, makapagmanam kanyan ha. Bundok pa may halil do. Ino mga ay. Para ito pa yung ulan. Kasi ulam ano yun? Ang minurang kanyan, kan tayo pa tumiring bundok. Yung mga sinan. Bayo ka maurin mo, makapalagkal niya kasi. Si Mamo ko pala eh. Hanapin kabang alata mo bro man, nagtalka na yan. Wapin niya. May kabratan mo, tsaka may sabihin. Makaluso siya kayo ni Idol TikTok. Nabibigyan. Agdal na. Malyar na ko man ako magkatulong. Ali, mga ilang managtan. Mama ko pala sa pa. Kumatama nagtalkan. Magdi pa kala problema. Dila ni di Raisha, di Ria. Sabi mo ba magbita? Sa pama nagtalkan niya, mabayad. Nga. Habang mamagtal,
Ito nga yung tandaan. Wala. Hindi na lang mo rin durang kamatis mo. Ay, Mami Chanel. May mo na problema yung kamatis ah. Balasenas, mo na problema. Yung ame yan yung bengi mo. Yung ame yan yung bengi. Ano na ano yung bengi? Yung mabutan kaya kanila, may kumaginawa kang mapambebe, ano? Yung ame yan yung bengi. Hindi ba yan sinabi? Sabi mo, yung ame yan yung bengi. Tapos ganitong Mio Bayo. Ano yung bengi? Ano mo, sige. Pinanisiyan ako ni kayo yung kalamandingan. Wah, any pag. Ano mo, sige. Datang na lang pag, ha? Huwag kahit. Ang dami. Maganda yung... Sige. Sige. Magayit yung kalupo. Pagal, Magsadya, Lemon. magsadya ni Lani ka ng Lani. Sadya mo na ang tatang po pang kahit. Ay, lang. Ba, mga kobre kayo eh? Dayon? Wala nang maglo ko. Lain ko. Ah, yung Vietnam. Wala pa na Vietnam. Parang may gulo ka no? Ito sanang padala niya sa itang cutter. So, gamit tayo kay Vietnam, mataba na mataba ka rin tao ka rin konsyal. Ay. Upang kalati na katawan. Ay ba? Oo, manipis na. May sama yung mga lata. Tsaka maparasing ka kanando. Napagkain na ka din. Ay, minsan Kung nasi, ali. madala kita yung grass cutter. Oo, nakalabo. Ali, atin niyang inadya si Parembong. Hindi lumabas, luminis ba sumanting. Hindi yan. Po ito, ang lele pala. Bukas, siyal. Bata, mag-grill nung mag-grill kaya ni Diado TikTok ano ne, man din natin karelang pa, mara. Pati niya pangas, ba na ano kami muntakin, mara. Wala tapogi ang kalupa dahil mag-grill. Kaya kawalang nakukita na siguro. Putot-putotan mo yan, post campus. Kampo kayong TikTok. Alay nga ka kayong TikTok. Ay, binanong ang boss yan din dito ang kanap kay, das mo. Smooth ka. Ano yan? Kung balik ka, hindi patutut yun. Ay, kapagising ko tapas na no. Ali, bukas pa kay Katane. Tugay ko lang na mari kondad sa po'y Parembos. Paluto ka tangin. Kapag gaganapon mo lang ako, galang mo nito yung stepboard. At kung manlabuyo ng top boss mo lang. Pinapadala mo isang, bali ng, ay, tama tayo na, starter. Dalilay mo mukha, dala naman ko na na. Na, binasal mo mukha itang, dali, sipa na ako. Hello? O, nanalo ka? Nanalo ka? Bukas sa tilang klase. Eh nga pwedeng maranong bukas, tanganong pata, paanira kaya sama ng paluto ka, kaya hindi ka tabangan bukas. Na, eh mo na papapaluban, nanirikos yan, tapata, kapilang diyara. O basta migdala ka pata kini, paanira kayong manok, ne. Basta migdala ka pata, yak manok naman. Ay, hindi ka magluto. Wow, ala drawing niya mo atari ko bebe tapo pegi kosyal. Ano ya? Ikaw siya lang, Alfonso yan. Drawing niya ako, tutuyan tawin niya ako. Sabado mga nyan. Tsaka magdalang Alfonso betong, lasingan to rin. Siya dito. Dali nila mga Domingo na. Lasingan to rin eh. Papagbakalan tong Alfonso, dua. Ne, albe ko mo nung ila gumapang din eh. Ikaw bebeta po pa ikaw, ikaw siya, na?
Pero wag yan sa bagay ko sa gagapang na yan, miminim eh. Wah! Marakal na po, takay kayo pa pa, nagtalanta ka yan eh. Oh. Kaya kami gagana ka, lula retang mga lagu, big-apply lang ang kosyel, tsaka di sosual nyo sila. Magpakla reto, yan po rin ang kosyel, mga short na mataktak. Alam mo Oh, kayo. paano ko rin na ikware, bisaya lang, pero pwede na lang. Yan ang sige. mukha niya ito. Sige, okay. Naman sa umaga.